Hello guys, welcome back once again to the D.E.C Studio channel. So ngayon guys, pag-uusapan natin kung paano makapag-load sa ating Cignal account gamit yung prepaid SIM natin. So kasi nga guys, yung sa mga ibang users natin is palagi tayong pumupunta sa mga retailer or sa mga online tool para makapag-load ng account natin. So ngayon guys, ito na po ngayon guys yung solusyon para di na po kayo pumunta sa mga retailer at mag-aksaya pa ng pamasahe para makapag-load lang sa mga retailer. At saka minsan yung retailer natin is mayroong mga charges, no? Mayroong mga additional charges dun sa pagpa-load. Kahit kayo guys, makapagpa-load na kayo ng Cignal account nyo gamit yung prepaid SIM nyo. So ngayon guys, i-demo ko lang po sa inyo guys kung paano makapag-load gamit yung prepaid. So, punta tayo dito guys sa Cignal website. Yan. Cignal.tv yung website nila. And then, dito po sa website nila guys, punta tayo dito sa support. Drop down. And then, meron tayo ditong about pasalod. Okay, right click lang and then you tab tayo dito. So ngayon guys, ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano yung procedure or paano magamit yung prepaid pasalod. And then, gagawa din ako ng tutorial in actual na po. No? Kasi ngayon hindi pa ako makapag-actual kasi nga yung signal namin is meron pang load. So doon na lang sa time na lang na kung wala na pong yung load para in actual talaga yung pagdidemo. Tsaka dito guys sa prepaid pasalod is na-open ko na. Yan po. Meron dito sa website nila meron ditong mga tutorial, no? Yan po. Cignal pasalod. Yan. Yan na po yung easy steps. 4 easy steps. Yan. Sa step 1 is pili. So pumili ka ng gusto mong subscription. So, pumili ka 170, 100, 300 yung subscription kung ilan yung iloload mo. Pumili ng load amount na gustong ipasa to your signal box. Okay, pangalawa, sa step 2, ito po yung keyword guys, no? Pasalod space signal account number. Okay, ito po yung signal account number space Keyword. yung keyword na gagamitin mo sa pagpapaload mo. And then, isend mo yon sa 808. So, dapat lang guys yung SIM card natin gagamitin is smart. Mas mabuti na lang talaga yung smart. Smart number. Para wala na tayong ibang issue na may encounter. Kasi meron naman yung SIM card is pwede naman sa SAN, token text. At saka, pero i-try nyo lang guys. Sa akin guys is mas maigi yung smart. Smart talaga, no? So, syempre yung token text at saka SAN is under smart naman yun. At saka guys, ito po guys, isend nyo po sa 808. Pangalawa, ito po yung step 3 is prepaid. Power up your TV with just one text. Enjoy watching yung provide attention. After nun, maka-send sa step 2, ito na po, merong confirmation dyan. And then, yun. Tapos na po yung reloading mo. Tapos na po yung process. Okay, so dito po sa step 2, open tayo ng notepad. Yan. Lakihin natin. Okay. So, dito guys no? Sa step 1 is pili ka kung anong ilan yung iloload. 100, 200, yan, 300. So, sa step 2, kung nandun ka na sa cellphone mo, type ka ng pasalod. So, dapat guys yung cellphone mo or yung SIM mo is meron ng load talaga. So, kung 200 yung paload mo, meron ng 200 talaga yung smart SIM card mo. And then, type mo to sa message, pasalod space
Cignal account number. So sample yung isang example lang ha. Yung account number natin is 1 2 3 4 5 6 7. Okay? Example lang 'yan. So yan po yung account number, and then space. Ilagay mo yung keyword. So ano ba yung keyword? Saan ba natin malalaman kung ano yung keyword? Dito guys, balik tayo dito sa website ng Cignal. Dito sa support, hanapin natin yung prepaid loading channels. Right click natin and then new tab. Pag new tab yan, so dito na po. Nandito rin yung ibang procedure for loading through Cignal retailers, loading through smart load retailers, loading through smart pasaload. Meron din mga ibang steps dyan. Cignal reload cards and e-pins. Yung e-pins guys, magagamit yan sa web tool natin. Kung iba ng ibang procedure naman po yan. E-pins. Electronic pin. So ito po yung yan po web loading tool. So magagamit po yung e-pin dyan. Kung magagamit ka ng web loading tool, dapat yung pin yung i-input mo dyan. So sa pangalawang o sa susunod natin na tutorial, i-discuss ko po sa inyo or ituturo ko rin sa inyo kung paano gumamit ng web loading tool. Mas madali din po yan. And then, through SM text, pwede rin. Yan. Kanina guys, ano po yung keyword? So, ito po yung keyword, no? Pasaload, space, account number, at saka yung keyword na gagamitin mo. So, example, kung 200 yung ilulod mo, dito ka po, sa ilalim, scroll down mo lang, hanapin mo yung keywords dito. Yan po. So, Cignal Load Retailer Support Section. Smart Load Retailers on how to reload your customers. So, yan po. Ito po yung mga keywords. Yan. SD175 or HD175, SD200 or HD200. Yung SD at saka HD, isa lang po yan ha. Same lang po yan sila. HD500, HD600, HD800, HD1000. So kung HD200 o kung 200 lang yung load mo sa SIM card mo, so ito rin yung gagamitin mo na keyword. SD200 or HD200. So ilagay mo dito space SD200. After nyan, isi-send mo sa 808. So yan lang po. Yan lang po kadali. Or yan lang po yung paraan para ma-reload mo yung account mo gamit ng SIM card prepaid. So sana may natutunan naman po kayo guys sa video natin. So yung next natin na di-discuss dito or ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin yung ito po. Paano gamitin yung web loading tool. Yan po. Web loading tool. So, tuturo ko po sa inyo sa next video natin guys. Ituturo ko po sa inyo kung paano gamitin yung web loading tool. So, kailangan lang dito guys is prepaid account number at saka PIN. So, account number, PIN, at saka i-type nyo lang po yung itong kapatcha na to dito and then submit. Yun na po. Mayroong marireload mo na yung account or Cignal account mo. So guys, salamat sa panonood. Sa hindi pa alam kung paano ma-retrieve yung account, kung nakalimutan yung account nyo, meron akong nilagay na link dyan sa description. Pwede nyo niyang i-click para mapanood kung paano ma-retrieve yung account number nyo gamit ng CCE number. So salamat sa panonood. Thank you and God bless.